mamimit namin yung isang kaibigan namin. Ayun, pupunta kami magkakabe. Papakita namin sa inyo mamaya yung luto po niya na biko. I'm so excited. Ayan, maraming tao. Ay, yung mga branded bag, yung mga LV. Bag, LV, lumang bag. Yan, lumang bag. At saka yung Gucci is gusto-gustusin. Gusto-gustusin! So, ayan na guys. Malapit na siyang maglatik. Tsaga-tsaga lang muna.